Bakit kaya laging nakaupo doon yung matandang to? Walang araw ata na hindi ko siya nakikita dyan. Nakaupo na naman si Tatay Romeo sa paborito niyang pwesto. Bakit kaya siya laging nandyan? Parang laging tulala. Malapitan nga. Tatay Romeo? Tatay Romeo? Tatay Romeo? Oh, Ruby, ikaw pala. Opo, ako nga po. Mukhang malalim po yata iniisip niyo ah. Hindi naman, Ruby. May naalala lang ako. Ganun po ba? Tungkol saan naman po? Yung mga anak ko, Ruby. Naalala ko sila. Madalas kasi, dito kami naglalaki. Mula nung bata pa sila. Kaya pala lagi kayong nakapwesto dito. Nasaan na po sila? Nasa Maynila silang magkapatid. May trabaho na. Kaya busy sila. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang iniintay mo? Check out mo na yan! May trabaho na. Kaya busy sila. Bakit hindi niyo po sila tawagan? Para naman po makausap at makita niyo sila. Nako, hindi ako marunong mag-cellphone. Saka isa pa, hindi ako tinuruan ng mga anak ko. Ganun po ba? Hayaan niyo po. Sa susunod na mapadaan ako dito, subukan natin silang tawagan para makausap niyo sila. Nako, salamat, Ruby. Ilang taon na kasi silang hindi umuwi dito. Saka isa pa, wala na akong balita sa kanila. Ganun po ba? Sino pong kasama niyo sa bahay niyo? At sinong nag-aasikaso sa inyo? Wala. Mag-isa na lang ako sa bahay. Mga bata pa lang yung mga anak ko na wala nang nanay nila. Ibig sabihin, kayo na po yung tumayong nanay at tatay sa mga anak niyo? Oo. Ganun na nga, Ruby. Sana man lang po, maalala kayong dalawin ng mga anak niyo. Lalo na, matanda na po kayo. Sadyang busy lang siguro sila sa trabaho nila. Kaya nandito lang ako na naghihintay sa kanila. Dito, sa lugar na palagi kaming masaya, saksi ang lugar na to sa pagbuo nila ng mga pangarap. Kaya kapag nandito ako, parang kasama ko lang sila. Nako, napakwento na ako sa'yo. Ruby, baka may pupuntan ka pa. Okay lang po yun, Tatay Romeo. Dadalasan ko na lang po yung pagpunta ko dito para may makakwentuhan kayo lagi. Salamat, Ruby. Jack, pag nakita kayo ng panganay kong si Kai, sigurado ako magkakasundo kayo nun. Invite mo siya. Sana nga po, dalawin na po kayo para makilala ko din sila. Sige na po, alis na po ako. May pupuntahan pa po ako. Sige, Ruby. Salamat. Sige po.
Oh, ate. Ang bilis mo naman atang namalengke. Hindi pa ako galing sa palengke. Nakalimutan ko kasi yung wallet ko sa kwarto. Ganun po ba, ate? Sige po, ako na lang kukuha. Sige. Nakakaawa naman si Tatay Romeo. Oh, ang lungkot naman ata ng itsura mo, ate. Ito, oh. Nalulungkot lang ako para kay Tatay Romeo. Yung matandang laging nakaupo sa may kawayan. Oo. Nilapitan ko kasi siya kanina at kinausap. Oo nga, ate. Nakakaawa nga siya. Nung isang araw, napadaan din ako doon. Bakit kaya laging nakaupo doon yung matandang to? Walang araw ata na hindi ko siya nakikita dyan. Nakita ko na naman siya. Tulala at parang laging may inaantay. Oo, Marga. Inaantay niya yung mga anak niya. Kaya siya laging nandun. Bakit, ate? Nasaan yung mga anak niya? Nasa Maynila na daw sila. At ilang taon nang hindi umuuwi. Ganun ba? Naku, kawawa naman pala talaga si Tatay Romeo. Oo. Kaya siya madalas doon. Dahil pag nandun siya, parang kasama na rin daw niya yung mga anak niya. Bakit naman kaya ganun? Hindi man lang siya magawang dalawin ng mga anak niya. Ano ba naman yung isang araw? Sobrang laking kawalan na ba yun sa kanila? Marga, hindi naman natin alam ang rason kung bakit hindi sila nakakabisita. Di bale, sa susunod na punta ko doon, dadalhin ko yung cellphone ko. Tatawagan namin yung mga anak niya. Sus, ang tanong, alam kaya ni Tatay Romeo yung cellphone number ng mga anak niya? May messenger naman. Susubukan ko na lang hanapin yung mga pangalan ng anak niya. Sa bagay, sana nga makausap na niya yung mga anak niya. Nakakaawa kasi si Tatay Romeo, lalo na matanda na siya. Oo nga eh. Naalala ko sa kanya si Papa. Kaya gusto ko siyang tulungan. Namimiss ko na nga rin si Mama at Papa. Sana ma-realize ng mga anak ni Tatay Romeo na konting panahon na lang ang meron siya. Huwag sana nilang sayangin yun. Ay, sana nga Marga. Ma-realize nila yun. Tatay Romeo, Oh, Ruby, ikaw pala. kumusta po kayo? Ayos lang naman ako. May dala po akong ulam, baka hindi pa po kayo nagtatanghalian. Maraming salamat, Ruby. Siya nga po pala. Dinala ko na po yung cellphone ko. Baka gusto niyo pong tawagan natin yung mga anak niyo. Talaga? Sige, Ruby, tawagan natin sila. May mga numero po ba kayo ng mga cellphone nila? Wala eh. Wala naman kasi akong cellphone. Di bale. Ano po bang pangalan nila? At hahanapin ko na lang sa Facebook. Kay De La Cruz, tsaka Franz De La Cruz. Sandali lang po at hahanapin ko. Ito po ba? Oo, yan yung panganay ko, si Kay. Sobrang bait at talino ng anak kong yan. Sige po, at tatawagan ko siya.
Nako, Tatay Romeo, hindi po niya sinasagot eh. Nako, baka nasa trabaho yun. Subukan mo kaya si Franz. Sige po, at hahanapin ko. Siya po ba ito? Oo, si Franz nga yan. Palabiro yung anak kong yan, pero napakabait. Sige po, at tatawagan ko. Hindi rin po niya sinasagot eh. Di bali po, Tatay Romeo. Pwede naman tayo mag-iwan ng mensahe. Baka busy lang po sila, kaya hindi nila nasagot. Sige, Ruby. Pakisabi na miss ko na sila at sana umuwi sila sa karawan ko. Ayan. Baka may gusto pa po kayo idagdag, Tatay Romeo. Pakisabi na rin na antayin ko sila rito kung saan sila naglalagi nung bata pa sila. Sige po. Nasend ko na po. Hintayin nyo na lang po pag nag-reply sila. Sasabihan ko po kayo. Maraming salamat, Ruby. Malapit na po pala yung kaarawan nyo. Sana makauwi po yung mga anak nyo para makasama nyo po sila sa birthday nyo. Sana nga, Ruby. Wala na po ba kayong ibang kamag-anak dito, Tatay Romeo? Wala, Ruby. Dito kasi ang trabaho ko noon at dito na rin kami nanirahan. Ganun po ba? Sige po, babalitaan ko na lang po kayo pag may natanggap na po akong mensahe galing sa mga anak nyo. Kumain na din po kayo para may lakas po kayo. Mahirap po yung nalilipasan ng gutom, lalo na matanda na po kayo. Oo, Ruby. Sige, maraming salamat. Sige po, Tatay Romeo, alis na po ako. Napakabait na bata. Sana kagaya din siya ng mga anak ko. Hindi ko alam hanggang kailan pa ang itatagal ko. Pero hiling ko lang ngayong darating na karawan ko, sana makasama ko kayo, mga anak ko. Tatay Romeo, O Ruby, may balita na ba sa mga anak ko? Makakauwi daw ba sila? wala pa po, Tatay Romeo. Hindi pa po nila nababasa yung message ko. Ganun ba? Nakalimutan na kaya nila ako? Hindi naman siguro. Lalo na, kayo po yung tumayong nanay at tatay sa kanila. Tinaguyod at pinag-aral niyo po sila. Kaya malabo pong kinalimutan po kayo ng mga anak niyo. Kung ganun, bakit hindi pa rin nila ako dinadalaw? Mag-antay lang po tayo. Malay nyo, bigla po silang dumating isang araw. Mahigit ilang taon na akong naghihintay, Ruby. Dito sa pwesto na ito. Ilang taon na akong pabalik-balik dito. Umaasa na makakasama ko sila ulit at makakwentuhan dito sa lugar na ito. Sana itong karawang kong ito ay makasama ko sila muli. Hayaan nyo po, Tatay Romeo. Susubukan ko po ulit silang tawagan. Salamat, Ruby.
Walang anuman po. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday. Papa? Mga anak, Papa? Papa, salamat naman at nakauwi kayo. Sorry po kung ngayon lang kami nakauwi. pasensya ka na pa. Masyado kaming naging abala sa trabaho para sa pangarap namin. Nakalimutan po namin na yung mga pangarap na yon ay hindi lang pala para sa amin, kundi para sa inyo rin. Naging abala po kaming tuparin yun. Kaya patawarin niyo po sana kami pa. Hindi ako galit sa inyo, mga anak. Lagi niyong tatandaan na palagi ko kayong maintindihan. Happy birthday po, Papa. Happy birthday din, Papa. Maraming salamat sa inyo, mga anak. Huwag po kayong mag-alala pa. Magmula ngayon, hindi na po kayo mag-iisa. Anong ibig niyong sabihin, mga anak? Napagkasunduan po namin ni Franz na mula ngayon, dito na po kami titira. E paano yung mga trabaho niyo sa Maynila? Nakapag-ipon na po kami at nakapagplanong magtayo na lang ng negosyo namin dito. Mas importante po sa amin na makasama namin kayo. Ayaw po namin na may masayang na panahon po uli. Maraming salamat sa inyo, mga anak. Mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ka din namin, Papa. Oo nga, Papa. Mahal na mahal din kita. Halimo na kayo dito at maupo tayo. Marami tayong pagkikwentuhan. Tatay Romeo, O Ruby, ikaw pala. Halika, maupo ka muna. mukhang maganda po ang gising nyo ah. May magandang ibabalita ko sa'yo. Ako din po, may magandang balita din po ako sa inyo. Talaga? Ano ba yun? Sige, mauna ka na. Baka importante yan. Nakausap ko po si Kai, yung anak nyo. Sinabi po nila na bibisitahin kayo. Kaso, hindi po nila sinabi kung kailan. Maraming salamat, Ruby. Siguro, kung hindi dahil sa'yo, baka hindi pa uwi yung mga anak ko. Ano pong ibig niyo sabihin? Dumating na yung mga anak ko, Ruby.
kahapon, araw ng kaarawan ko. Talaga po? Nakakatuwa naman. Masaya po ako para sa inyo, Tatay Romeo. Salamat, Ruby. Nangako sila sa akin na hindi na nila ako iiwan ulit. Sinabi nila sa akin na hindi ka tumigil na tawagan sila. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa iyo. Papa, Oh, ito na pala yung mga anak ko. talagang paborito niyo ang lugar na to, no, Papa? Kahit nandito na kami ni Franz. Nandito pa rin kayo naglalagi. Siya po ba si Ruby? Oo anak, siya si Ruby. Ang tumulong sa akin para kontakin kayo. Ako si Kai, ang panganay ni Papa. Ako pala si Franz. Maraming salamat at tinulungan mo si Papa at laging sinasamahan. Wala yon. Naawa lang din kasi ako kay Tatay Romeo. At isa pa, naalala ko sa kanya si Tatay. Di bali, Ruby. Tinuring mo akong tatay mo. Tuturing din kita bilang isa sa mga anak ko. Sige po, Tay. Maraming salamat. O siya, Ruby, sumama ka sa amin sa bahay. May konting handa para sa kaarawan ni Papa. Oo nga naman, Ruby. At para makapagkwentuhan din naman tayo. Sige, Kai. Franz, salamat. Tara na po pa. Hindi perpekto ang mga pamilya. Nag-aaway, naghihiwalay, nasisira. Pero ang ganda ng pamilya ay hindi sa pagiging perpekto, kundi sa kakayahan nitong muling magtagpo. Gaano man tayo kalayo, laging may isang upuan naghihintay, isang tao at isang alaala. Kailangan lang natin alalahanin na bumalik. Kaya tawagan mo ang kamag-anak na yon, dalawin ang magulang, patawarin ang kapatid, dahil ang oras ay hindi naghihintay, pero ang pag-ibig naghihintay.